Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tibor. Taong 1988, Bacong, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagmamaneho ng pampasaherong bangka patungong Siquijor, itong si Tibor. Halos ilang dekada niya na yung ginagawa, kung kaya't karamihan sa kanyang mga nagiging pasahero, kilala na siya. Sa bawat pagdaong ng kanyang bangka sa dalampasigan ng isla, lahat ng taong kanyang nakikita, nagbibigay galang siya. Alam ni Tibor kung ano ang mga nilalang na naninirahan sa Siquijor, kung kaya't sa lahat ng pagkakataon, pinapanatili niya ang kanyang respeto sa lugar na yon. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kaya na may naging magaan sa kanya ang loob ng lahat ng taong mga naroon. Minsan nga, kapag dumadaong na doon ang kanyang bangka, merong mangilan-ngilang pamilyang nagpapatuloy sa kanya para siya ay makapagpahinga at makakain. Kada araw, isang beses lamang siya kung bumiyahe patungo sa isla. Nakakadalawa siya kapag alam niyang kalmado ang dagat. Siyempre, depende pa rin yon sa mga pasahero. Kapag alam ni Tibor na walang sasakay noong mismong araw, hindi na siya namamasada. Sa halip ay umuuwi na lamang siya para tumulong sa kanyang asawa. Ganun parati ang kanyang ginagawa na siya namang ikinatuwa ng kanyang pamilya kahit papaano. Hindi kasi kagaya si Tibor ng ibang lalaking may mga trabaho, yung tipong lahat ng kanilang oras nakatuon na lamang sa paggawa ng salapi sa kanilang pamilya. Siya hanggat maaari, pinapanatili niyang balanse ang negosyo at ang panahon para sa mga mahal niya sa buhay. Sa paglipas ng mga buwang kanyang pamamasada, naging maayos naman ang lahat. Ang palaging sumasakay sa kanya ay ang mga taga-islang may mga negosyo roon, kagaya ng mga tindahan at iba pa. Hindi na bago para sa kanya ang mga pasahero niyang yon, gawa ng halos sa isang buwan, magsasampung beses silang nagkikita-kita. Isang hapon, habang naghihintay sa pantalan itong si Tibor, doon na niya nasilayan ang iilan sa mga taong suki niya. Paglapit ng mga ito, agad naman niya yung tinulungan sa mga bagay na kanilang dala. Nung malapit nang mapuno ang kanyang bangka, napansin niya ang isang lalaki na bigla na lamang kumalabit sa kanya. Pagtitigan nilang dalawa, seryoso naman yung nagmasid sa kanyang pagmumuka habang nagwiwika ng, "Oy Tibor, hindi pa ba tayo aalis? Bilisan mo na, baka may sumakay pang iba." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, ngumiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Pasensya na ho kayo, pero hindi pa tayo maaaring umalis eh. Gustuhin ko man, magkakaproblema tayo. Pakitingnan ho ng oras kung alas 9:30 na. Kapag nasa oras na ho na yan, maaari na tayong umalis." Matapos niyang makapagsalita, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa harapan ng bangka dahil sa napansin niya ang pagsampa ng isang lalaki. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, agad naman niya yung nilapitan para kausapin. Nasisiguro kasi ni Tibor na dayo ang lalaking yon, kung kaya't mas mainam na balaan niya muna ito bago niya yun dalhin sa isla ng Siquijor. Sa mga ganoong sitwasyon, kinakailangan niya yung payuhan, gawa ng hindi tumatanggap ng mga basta-bastang bisita ang mga tao sa lugar nila. Makalipas lamang ang ilang minuto nilang pag-uusap, doon nalaman ng lalaki ang mga bagay na nais niyang sabihin. Ngunit imbis na magpapigil yun sa kanya, tila bang alam na nito kung ano ang gulong kanyang papasukan. Dahil sa hindi naman yun magawang mapigilan ni Tibor, kung kaya't wala naman siyang nagawa kundi hayaan ito. Sa isip-isip niya, hindi na niya kargo ang lalaking yon, gawa ng namamasada lang naman siya. Maya-maya pa, pagbalik niya sa kinaroroonan ng lalaking una niyang nakausap, nasipat niya yung pangisi-ngisi lang
habang nagmamasid. Sa pagsapit ng nakatakdang oras ng kanilang pag-alis, agad naman niyang iniangat ang angkla sabay tulak sa bangka papalayo sa pantalan. Pagharap nila sa lugar na kanilang pupuntahan, agad naman niyang pinaandar ang makina. Halos umabot din ng 1 oras ang paglalakbay nila, depende lang sa sungit ng dagat. Sa pagdating nila sa pantalan ng Siquijor, agad naman silang sinalubong ng mga tao, kabilang ang pumapasa ng pinamiling gamit ng mga taong taga roon. Sa pagbaba ng lalaking sumakay sa kanila, agad naman siyang nilapitan ng isang matanda para tanungin kung ano ang ginagawa ng dayo sa lugar na yon. Mariing inilahad sa kanya ng matanda, hindi maganda ang ginawa ni Tibor, gawa ng matagal na nilang kasunduan na huwag basta-bastang magpapapasok ng kahit na sino, lalo pat hindi niya yon na ipagbigay alam. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa lalaki, doon na nila napansin na isa pala yung maniniyot. Bukod kasi sa may dala itong mga lente, may iilan din yung kagamitan para sa pagkuha ng litrato. Sa pagtungo nito sa sentro ng baryo, wala yun doong ginawa kundi ang kumuha ng mga larawan sa anumang dako ito mapunta. Matapos naman nilang masipat ang pangyayari, minabuti na nila yung lapitan nang sa gayoy hindi na nito maagaw ang pansin ng iilang mga taong abalang-abala sa paggawa ng kanilang mga trabaho. Pansamantala, dinala nila yon sa bahay ng matanda para kausapin. Hindi na rin nagawa pang makabalik ni Tibor sa kanyang bangka, gawa ng ayon sa taga roon na nakausap niya, kasama siyang mananagot kung magkataong hahayaan nila ang lalaking yon na gawin ang lahat ng gusto nito. Siyempre, bilang nakakaalam ng panganib sa isla, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon at sumunod. Sa isip-isip ni Tibor, hindi magiging mahirap para sa mga nilalang na naninirahan doon na paslangin siya, lalo pat isa lamang siyang ordinaryong tao na mangmang pagdating sa mga lihim na karunungan. Habang nag-uusap sila, ibinahagi ng matanda ang katakatakot na sikreto ng kanilang lugar. Ayon sa lalaki, na kung gagawin ito ang mga bagay na kanyang gusto, may posibilidad na hindi na ito makauwi. Malakas din ang kutob ng matanda. Natunugan na ang lalaking yon ng mga aswang na nagpoprotekta sa kanilang lugar. Dahil sa sinabi nito, imbis na matakot ang dayo, tumawa lang naman yon habang sumasagot sa matanda ng, "Ano? Aswang? Nababaliw ka na ba, tanda? Wala niyan." Matapos nitong magsalita, nagpumilit naman yung lumabas ng kubo, subalit pagbigkas ng matandang yon ng 2 buhay na kataga, bigla naman yung natigilan na para bang kahit anong gawin nito, bigo yung magawa ang kanyang gusto. Paglapit ng matanda sa lalaking yon, laking gulat na lamang niya nang bigla itong kaladkarin patungo sa isang silid. Ang unang ginawa dito ng matanda, lagyan yon ng talokbong sa ulo habang pinaiikutan nito ng kandilang itim. Ayon dito, kaya niya yun ginagawa para maalis sa katawan nito ang marka ng gabunang nagbibigay proteksyon sa lugar nila. Noon pa man, inaasam na kasi ng matandang yon na wala nang mamamatay na kahit na sino, lalo pa yung mga taong nanggaling sa ibayong lugar. Dagdag pa nito na matagal nang nakalimutan ng tao ang masasamang nangyayari sa kanilang isla at ayaw niya na yung maulit pa. Subalit sa estado ng lalaking yon, kahit umiiwas na ang mga gabunan sa lugar nila, kinakailangan pa rin itong iparamdam ang kanilang mga presensya sa mga taong nangangahas na gumawa ng hindi kaaya-aya sa kanilang lugar. Lumipas pa ang ilang oras ng kanilang pag-uusap, doon pa lamang nawala ang tigalpong pinakawala ng matanda. Sa pagbalik ng ulirat ng lalaki, bigla naman yung sumigaw ng malakas habang panayang pagmasid sa paligid na parabang hindi na nito mawari ang kanyang gagawin. Dahil sa naging akto nito, agad naman yung hinawakan nila Tibor habang pinapakalma.
Nang medyo hindi na gaanong nagpupumiglas ang lalaki, inabisuhan naman sila ng matanda na ipagpabukas na ang kanilang pag-alis. Bukod kasi sa hapon na noong mga oras na yon, masyado na ring malalaki ang alon sa laot. Pagkarinig naman ni Tibor sa sinabi ng lalaki, nagpasya yung balikan na muna ang kanyang bangka para maitali yon sa pinakagilid na parte ng pantalan. Matapos niya yung gawin, agad naman siyang bumalik sa kubo nito para magpahinga. Nag-aalala man para sa iisipin ng kanyang pamilya, wala siyang magagawa kundi ang manatili. Tanging tiwala na lamang ang iniisip niya nang sa gayoy makampante siya. Sa paglalim pa ng gabi, wala silang ibang ginawa kundi ang mag-usap. Sinabayan din nila yon ng pag-inom ng alak para naman kahit papaano lumakas ang mga dibdib nila. Habang unti-unting binabalot ng katahimikan ang lugar, meron namang napapansin sila Tibor na animoy mga sigaw ng taong hindi pangkaraniwang naririnig tuwing gabi. May mga nag-aangil, umiiyak, tumatawa na parang baliw, at ang mga ikinakatakot niya ay noong marinig niya ang tunog ng tanikalang animoy hinihila. Dala ng kanyang kuryosidad, agad naman siyang sumilip sa siwang ng bahay kung saan doon niya nakita ang isang higanting lalaki na walang pang-itaas na saplot na merong piring sa mga mata, may hila-hilang mga kadena at sa magkabila ang dulo nito, merong mga dambuhalang bilugang bato. Sa likod pa ng nilalang na yon, naroon ang iilang mga matatandang lalaki na may mga nanlilisik na mga mata. Ayon sa matandang nagpatuloy sa kanila, yon ang paunang bantay tuwing gabi sa kanilang baryo. Ito ang nagbibigay disiplina sa mga taong naninirahan sa lugar na sa pagpatak ng gabi, kinakailangang lahat sila ay nasa loob na ng tahanan. Sino man ang maabutan ng mga ito sa labas, paniguradong hindi na aabutan ng bukang liwayway. Dagdag pa nito na pangkaraniwan lamang ang lugar nila sa sinumang taong tubong naninirahan dito. Sa estado naman ng mga dayo, pag-apak pa lang nila sa pantalan, alam na ng karamihan na nanganganib doon ang kanilang mga buhay. Habang nag-uusap silang tatlo, bahagya naman silang napatahimik nang makarinig sila ng tatlong katok sa pinto ng kubo. Pagramdam ng matanda na kakaiba ang presensyang bumabalot sa nilalang na yon, nagpa siya yung itago sa ilalim ng higaan si Tibor at ang kasama nito. Bago sila nito tuluyang nilisan, paulit-ulit na sinabi nito sa kanila na iwasang huminga ng madalas at kahit na anong mangyari, wag na wag silang gagawa ng anumang ingay. Matapos yung maipagbigay alam ng matanda, agad naman yung tumungo sa entradang pintuan ng bahay. Pagbukas nito ng pinto, dahil sa kawalan ng harang sa silid na kanilang pinagkukublian, bumungad sa mga mata ni Tibor ang kakaibang nilalang na nakatuwad. May napakahaba yung leeg at meron itong mga malalaking mata na parabang sakwago. Ilang ulit yung pumasok sa loob ng kubo na parabang may inaamoy ito. Dahil sa ginawa nito, halos matinding pagpipigil naman ang ginawa nila, maiwasan lamang na maramdaman sila ng nilalang. Maya-maya pa, dahan-dahan din naman yung umalis habang umaangil yon ng malalim. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, kitang-kita niya kung papaano yon makipag-usap sa matanda na parabang isa lang yung ordinaryong tao. Sa kasamaang palad, hindi nauunawaan ni Tibor ang sinasabi nito, gawa ng gumagamit yon ng kakaibang diyalekto. Nang makaalis na ang nilalang, agad namang isinarado ng matanda ang pintuan ng bahay, kung saan ito naman ang naging hudyat para sa kanila na lumabas ng silid. Paglapit ni Tibor sa kinaroroonan ng matandang yon, kitang-kita niya sa pagmumukha nito ang labis na pag-aalala. Makalipas pa ang ilang minuto, hindi na ito nagdalawang isip na ibahagi sa kanya ang mga bagay na inilahad dito ng nilalang. Tibor,
Bukas na bukas umalis na kayo rito. Alam ng nilalang na yon na dito kayo nagtatago. Mapalad tayong tatlo kung magagawa nating makaligtas ngayong gabi. Hindi pa ito ang huling mangyayari. Humanda kayo at magpakatatag. Wika ng matanda sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung bumalik sa silid para kunin ang latigo na gawa sa lubid at iilan nitong mga armas kagaya ng mga tabak at punyal. Para maprotektahan nila Tibor ang kanilang mga sarili, binigyan din sila nito ng mga armas na maaari nilang gamitin kung sakali mang pasukin ang kubong yon ng mga nilalang. Sa pagbalik ng matanda sa sala, pinatayo nito ang mga dala nitong tabak sa bawat pundasyon ng bahay. Inusalan din niya yon ng iilang mga buhay na salita na siya namang hindi mawari ni Tibor kung ano ang ibig sabihin. Nang maisakatuparan na ng matandang yon ang kanyang nais gawin, wala naman itong ibang ginawa kundi ang maghintay. Pagtungtong ng 11:00 ng gabi, doon na nga unti-unting nagparamdam ang mga nilalang. Habang nananatili silang nakaupo, may mga naririnig na silang sumusuwag sa pundasyon ng kubo at ang iilan pa sa mga ito nagawang umakyat sa bubong ng bahay kung saan paulit-ulit nila yung kinakalmot na parabang gumagawa ng butas. Nang hindi na maatim ng matandang yon ang ginagawa ng mga ito, napilitan na yung mag-usal ng iilang buhay na kataga ng San Benito na siya namang binato nito sa taas ng kubo. Matapos niya yung gawin, narinig nila ang iilang mga nilalang na biglang umatungal habang nagpupumilit lumayo. Dahil sa pangyayari, bahagya namang bumalik ang katahimikan sa paligid na siya namang naging hudyat para sa matanda na mag-uwi ka ng, "Huwag niyo akong sisihin sa ginawa kong yan. Kayong may kasalanan. Ipinagtatanggol ko lamang ang aking sarili." Matapos nitong makapag-uwi ka, dali-dali naman yung lumabas ng kanyang tahanan para kumprontahin ang mga ito. Dala ng takot noon ni Tibor, hindi na niya sinubukan pang pagmasdan ng mga nangyayari sa labas. Basta ang napapakinggan na lamang niya noon, merong mga nag-uusap, umiiyak at kumakaripas ng takbo. Maya-maya pa, nang makabalik na sa loob ng bahay ang matanda, inabutan sila nito ng 2 baso kung saan matapos nilang inumin ng nilalaman nito, nakaramdam sila ng matinding antok. Pagpikit ng kanilang mga mata, hindi na nila namalayan ang mga sumunod na pangyayari. Kinaumagahan paggising nila Tibor, tumambad sa kanila ang loob ng bahay na merong maraming kalmot ng kung anong mabangis na hayop. Sa kanilang tabi, nakahandusay ang matandang tumulong sa kanila, duguan ng iba't ibang parte ng katawan. Bagaman malubha ang pinsala nitong natamo, labis-labis naman ang kanilang pasasalamat, gawa ng buhay pa ito. Habang tinutulungan nilang gamutin ang matandang yon, pilit naman nila yung ginigising. Maya-maya pa, awa naman ng Diyos, nagawa nitong maimulat ang kanyang mga mata. At kasabay nito ang pagsuka nito ng dugo. Kahit duguan at nanghihina pa ang matandang yon, paulit-ulit nitong sinasabi sa kanila na iwan na siya at umalis na sila sa lugar. Subalit sa kabila ng mga katagang inilahad nito, pilit naman nila yung tinulungan alang-alang sa kanilang utang na loob. Makalipas pa ang ilang minutong gamutan, nagdesisyon na nga silang humanap ng manggagamot na makakatulong sa matanda. Paglabas nila ng kubo, laking gulat na lamang nila nang mapansin nilang hindi pa pala umaga. Sa harapan ng pintuan ng bahay na yon, naroon ang 3 matandang lalaki, nakangisi habang nanlilisik ang mga mata. Dahil sa kanilang pagkagulat, nagmadali naman silang pumasok sa loob ng kubo, subalit bago pa man sila lumagpas sa pinto, bigla naman yung sumarado. Dahil dito, unti-unti nang binabalot ng takot ang buong katawan ni Tibor na halos kahit paghakbang man lang, napakahirap na sa kanyang gawin.
Sinubukan niya ring makipag-usap sa tatlong matanda pero alam niyang hindi yun nakikinig. Maya-maya pa, paglapit nito sa kanila, bigla naman itong inundayan ng saksak ang kasama niyang lalaki sabay kaladkad ng ilang metro papalayo sa kinaroroonan niya. Yung isa namang matandang nasa harap niya, nanatili lamang doon, animoy naghihintay sa mga bagay na kanyang sasabihin. Hindi naman kayo ang kalaban namin. Bakit masyadong matitigas ang ulo ninyo? Itong matandang to, masyadong madamdamin. Ultimo ang pangahas na dayo, sinusubukan niyang tulungan. Bukas paggising niya, abisuhan mo yan na kapag inulit niya pa ang bagay na ito, isasama namin siya sa mga susunod pang dayo. Dalawa sa mga pinsan kong matinding nasugatan buhat sa kanyang mga dasal. Pero gayon pa man, hindi namin siya maaaring patayin. Heto, ipainom mo ito sa kanya. Lahat ng kanyang sugat, hihilumin ng bagay na yan. Wika ng isang matanda kay Tibor. Pagkaabot nito ng isang batong kulay itim, agad naman niya yung ipinainom sa matanda na siyang naging sanhi upang umusok ang lahat ng sugat nito. Hindi naglaon, tuluyang naglaho ang mga sugat na yon na parabang nakasaksi siya ng isang himala. Bago umalis ang tatlong matanda, ngumiti lang naman ito sa kanya habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, Parte ka na ng pamilya namin, Tibor. Huwag kang mag-alala. Hanggat narito ka sa Sikihor, walang mangyayari sa iyo. Tungkulin naming mga magulang nyo ang pangalagaan ng bawat isa sa inyo. Maaring sa ngayon hindi mo pa nauunawaan ang aming ginagawa. Subalit darating ang panahon, pasasalamatan mo rin kami. Kung hangad nyo ring mamuhay ng mapayapa at matiwasay, lumipat kayo rito. Lahat ng aspeto ng pagtulong, ibibigay namin sa iyo at sa pamilya mo. matapos nitong makapagwika, agad naman yung tumalikod sa kanyang kinaroroonan, bitbit ang naghihingalong katawan ng dayo. Pagbalot ng dilim sa katawan ng tatlong matanda, agad din naman itong naglaho sa kanyang paningin. Makalipas pa ang ilang minuto, nanatili naman siyang nakatayo sa labas ng kubo, hawak-hawak ang matanda. Kahit pagkurap ng kanyang mga mata noon, bigo niya yung magawa sa kadahilan ng kahit anong gawin niya. Patuloy pa rin siyang binabalot ng takot sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nang magising naman ang matanda, agad naman siya nitong tiningnan habang bakas sa pagmumukha nito ang matinding pag-aalala sa sinapit ng dayo. Ilang beses pa siya nitong sinubukang kausapin pero nanatiling blanko ang kanyang utak. Kung hindi siya tulala, nakatitig lang siya rito habang lumuluha. Kinabukasan pagsapit ng umaga, tulalang bumalik sa bangka itong si Tibor. Kahit naghihintay na noon ang mga pasahero niya, halos hindi man lang niya magawang ngumiti o makipag-usap sa mga ito. Nagpatuloy ang ganoon niyang estado hanggang sa marating na nila ang kabilang ibayo. Ayon kay Tibor, na habang binabagtas nila noon ang dagat, hindi niya maiwasang tingnan ng isa sa kanyang mga pasahero na kawangis ng dayong pinatay mismo sa harapan niya ng mga gabunan. Sa estado ng akto nito, pakiramdam niya wala yung wisyo. Lumipas ang mga araw, dala ng takot at pangamba na bumalik sa Sikihor, nagdesisyon siyang ibenta ang kanyang bangka. Sapat na ang salaping kanyang nakuha rito para makabalik sila sa lugar ng kanyang asawa. Doon na din nila napagpasyahang manirahan hanggang sa pagtanda, nang sa gayoy hindi na niya maranasan ang ganoong kaganapang nagbigay kilabot sa kanyang buong katawan. Pero alam niyo ba, na hanggang sa bawian ng buhay si Tibor noong taong 2011, palagi niyang bukang bibig sa kanyang mga anak. Ang tungkol sa nakakakilabot na karanasan niya noong siya ay isa pang
bangkerong tagapaghatid sa Sikihor. Okay, opinyon ko sa kwento, no? Alam nyo, sobrang swerte neto ni Tibor. Kasi nga, dahil sa pagiging magalang, marespeto, mapagpakumbabang tao niya, na ipinapakita niya kapag nasa lugar siya ng Sikihor, nasuklian din ng ganun. Isipin ninyo yung gabunan na pumoprotekta sa isla ng Sikihor, itinuring siyang anak. Sobrang tindi nun. Parang ngayon nga lang ako nakarinig ng ganong kwento Kasi kadalasan, di ba, kung hindi nagiging kaibigan, pinoprotektahan, o hindi naman kaya parang isinasama na nila sa pagiging gabunan nila kahit na ordinaryong tao ka lang. Sa kaso ni Tibor, hindi ganun. Itinuring siyang anak. So ibig sabihin, lagpas pa yun sa pagiging turing sa'yo na kaanib ng kanilang angkan. Kasi pwedeng kaanib ka nga ng angkan nila pero hindi singlalim ng pagturing nila bilang anak. Pero alam nyo, nananatiling misteryo sa utak ko na bakit sobrang welcome ni Tibor sa lugar na yon. Bakit pinapalipat siya ng gabunan sa lugar na yon tapos bibigyan pa siya ng mga pangunahing pangangailangan nila para mabuhay. Ano ba si Tibor? May dugo ng aswang? May dugo ng gabunan? Walang makapagsasabi. Pero dahil magagaling ang mga isip ninyo, mga nakikinig sa akin, alam ko malilikot yan. Kayo nang bahalang mag-isip kung ano ba ang nananalaytay sa pagkatao ni Tibor. Kaya naman kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.